asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Chengson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga suging supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious The Stevia Company, ISO certified and world-class quality. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan ha. Depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermarket, DMSQ Supermarket, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay may ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tent, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Seabros along Diversion Road, Naga City. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay ba si Mayor Son Legacion. Nag-aalok po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa sakuyang kapwa, asin pagpapalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbinyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo. Mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, Suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Refill, kalimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Sabay sa pagbabago kan panahon, kakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, katugan na swak sa kada henerasyon, kompletos ricados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM Naga. Member KBP. Oras niyan na 36, makagang alas 10 na pagkaga.
Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada! Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa! Alcalde sa kusina! Kaibahan ang sa indong paborito, uun pa kay do! Bert de los Martires! Alcalde sa kusina! The best sound trip, urulay food trip! Chika, Tora Max! Asin iba pa! Alcalde sa kusina! Kompletos recados! Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Yan po sa tuyang pambunga na bilang haliki Del Shannon and Runaway. Oras na ngunyan 37 o 38 makagi pong alas 10 ni pagkaga. Balik po sa board duty ang sendong lingkod dahil kanakaging aldaw yung lang kita sa work from home. Ay pasalamatan ko na muna sa tuyang SM Olive Pado Bragais. Ta siya nagkaput kan alkalde sa kusina. Salamat na lang na maray. And gusto ko palang i-acknowledge tulo sini po nagkatiri po na text messages ngunyan dahil ay maugmaon po sa pagmatimi na dahil nagbubutas ng mga parantabay sa OKFM maski magpumpang alas 4 na yung pagkaaga. I-acknowledge ko sa sabi digdi na wara ka Papa Bert ni Peral daw pero di kami nagali sa OKFM. Yan ang magayon maski di ako nag-duty yaon manggiraray ka mo bakong araw kan porque ngayon ma-announcer marayo naman. Kaya salamat na lang sa mga maski iba nagpo-programa o bakasyon kita ay parating nakatutok sa OKFM. Nawara ka nga ni Papa Bert pero pirmi kaming nakatune in sa OKFM. Yaong kami digdi sa Perpetual Help Street, San Felipe, Naga City, si Johnny o June. Listening right now at Ateneo Avenue, Seminarista Street, si Floor. Kumusta po kamo dyan sa OKFM? Uy, ang Seminarista Street, ito yan ko yan. Aram mo ka ito. Yan likuran ni mismo kang parokyal, pero yaong kadumas sa Ateneo Avenue. Aram ko yan Seminarista Street, takang kami mga aki pa. Diyan kami nagrurulusot kung gusto ming maglaog sa parokyal. Ay sa atubangan katukan Naga Parochial School, iyan pawala, nangunyang baga itong garo building na dyan nagbapabunyag. Igwa ka to dyan ng dalan, pagkatapos may mga garden.
may dalan dyan na may girigit sa inutan, laugan na yan kang inapod na Seminarista Street, sarong interior kang Ateneo Avenue. Magagay ng mga harong anyaon dyan, ay na-develop si Naga Parochial School, isinarayan. Ngunyan, garo building na baganing itong pag nagpapabunyag, yaon na duman. Kaya haluin ako din nakakalaog dyan. Ay ultimo kong makalaog dyan, aki pa ko ay sa Seminarista Street. Kumusta na lang kamo dyan? Luto me ngunya na pritos na si Bubog diyan sa Seminarista Street, sabi ni Flor, pritos lang si Bubog na masiramon sa Zamora Street Sabang nag-aantabi si Tony sa si Eden, and hello OKFM Bagong Bayan Was Albay, mauranon kasubanggi po digdi sa Was Albay Gomez family. Uy, malinaw pa lang kita sa Was Albay. Ang kukumustahan ko dyan ang mga pamilyang Regalaryo ta mga padi ko yan. Garo sa sentro lang yan. Kung nakabot na po kamo dyan sa Was Albay, ang sentro ka yan, una mo mga yayaman ang mga tao ito bagang Darkulao ng mga harong. Garo mga harong ni mga Manilinyo. Takan ako makabot sa Manila. Itong day panggayo uso ang mga ali sa probinsyang duman nagiristar. Si mga original na Manilinyo, aram yan kang mga nagpapamanila na ang mga harong Darkulaon. Ito may second floor, third floor, Darkulaon yan. Yan ang mga pure na mayayaman sa Manila. Ngunyan, kumusta mo po kami digdi sa Lugsad, Sugkad Pulanggi, pati na ang mga paratan mo ning gulay sa badang ni Ramon Alcantara sa Sugkad Pulanggi Albay. Malino digdi ang OKFM Papa Bert, Mac Mariano Village sa People, number 1 alkalde sa kusina. Uy, yaw sa naman yan digdi ay. Kataid mi lang yan ang Mac Mariano Village. Ipabutan ko pala ng good morning dyan si Raul. Raul Villamor na miss ko ng makaulay hay. Kumusta ka na lang dyan Raul Villamor sa sayang Villamor's Eatery. Digdi po yan sa satellite market kan Mac Mariano Village. Siriman, luto dahil hindi giniling na kuyan. Luto me, giniling, halikilito. Diyan sa Mac Mariano Village. Market site Pasakaw, nagantabay mga pratyenda ning naturingan, sigan ngirisi. May daraga digdi papabert na magayon si Beautiful Marilyn, Sexy Chang Rose, and si Romeo Vasquez Kampasakaw, si Manulo. Siguro ining si Manulo, kuya na niya, mga 74 ng edad ka ni. Ang kabisto niya pa si Romeo Vasquez. Na ini si Romeo Vasquez, pigdadalang ko ni ako, kuyan pa. Pero grade 2 pa lang garo ko, o grade 3. Kaya ining si Manulo, pwede sir mga 74 na ni. Sa Baras ka na man, nagantabi si Alex, saka si Lourdes, nagluluto daning natong. Office kan Marines Polytechnic Panganiban, nakantabay kay Papa Bert sa alkalde sa kusina. Kapag nag-iisa't kasama ang gitara, basta't dumarating ang kanta, awiting maaari ring kumay kasama, tambol mo ay butas na lata. Sabayan ng sipol ng bawat pasada, huminga ng malalim at sabay ang buga. Kapag buo na't handa na ang lahat, sabay-sabay ang pasok sa bagsak ng paa. Heto na, heto na, heto na. Mahirap gumawa ng kantang makata, makulay na tugtugin at pananalita, at kapuna-puna na parang dambuhala, mga boses na nagpapababa. At meron din namang nagpapaboses bata, matataas ang tono at hiningay mahaba, binubulong sa hangin ang bawat salita, kapag naririnig mo ay nakakatuwa. Eto na, eto na, eto na. Dubidu-bidu, bidu-bidu,
kailangan boses mo'y maganda. Basta't may konting tonong madaling makanta. Kung medyo sintonado ay hayaan mo na. Ang nais lang ng tao ay ang konting saya. Ihanda ang tropa at tambol na lata. Kaskasin mo ng mabuti ang dalang gitara. Kapag bunat, handa na ang lahat. Huminga ka ng malalim at narito na. Ito na, ito na, ito na. Ay pabutan ko daw na congratulations on management as in kami gabos digdi sa OKFM dahil sa pirang daw na pagparalibot-libot mi garong ang pinagdadangog mayoriya an OKFM magpon sign on patian na hapon and banggi kaya as a management tabi kan OKFM nagpapabutan ko ning congratulations sa staff, sa mga announce reporter, technicians sa maginindong performance, magintang iribanan dahil nag-ugma na bagang naglalakaw ka sa sarong kalye o ako nagbabike pa lang ko, wala tuo, ay busis kang pag-iriba ko na dadangog ko. Ano daw niya ako kung pag ako nagpo-programa, pigdadangog man, baka niya ako tulo lang. Nag-ugma na kaya sa tuyang pag-iriba oy salamat sa tuyang ining day kumarama ko anong magic nagkaigwa ang OKFM na biglang nagdakulpon sa mga followers. Salamat na lang sa indo. Sa mga gustong mag-text sa kuya ang number 0919-431-5528 0919-431-5528. Papa Bert, masiramon ngunyan ang iskabitsing kuyan, itong iskabitsing dalagang bukid na dakop po digdi sa Salinggogon Minalabak. Digdi po sa Salinggogon may mga parasira digdi na pagkadakol-dakop ning dalagang bukid, haros pa sana ipinapanao. Yan po kaya masiramon niyang gibon iskabitsi. Ano ang iskabitsi? Ito yan may araskar itong garo pigpritos, pakatapos pinagigisa na igwaning gulay. Ay nakabot naman ko dyan sa Salinggogon na Minalabak, sa inutan yan kan Bagulataw. Yaon dyan ang pamilyang mga Orsilyo, pakatapos ining mga Basmayor, ining Sahil Basmayor, mga tubong Salinggogon Minalabak. Ay salamat na lang dahil nagantabay kamo sa alkalde sa kusina. Ay sa mga nag-upload pa lang, day ko yung masisimbag ta dapat text lang. Day ka mo mag-upload ta, manggot ka mo sa kuya, ta isnabungko ka mo, ta announcer pag nagpo-programa, day dapat pigpapara-apud-apudan, ta sibut. Mas maray kong arapudan ang programa ta, ay digdi nagbabasa lang ako ni na text messages. Kaya day ka mo mag-upload. Pero may gusto man po akong pabutan ng good morning, pangumusta, inipuan sa kuya mismong pamilya. May mga tugang po akong nasa quarantine. Inot ang pinakamato aming tugang na si Rick, si Manoy,
kung nagantabay ka dyan, Manoy, magpakusog ka lang ka sa imong buhay, ay maumaan na buhay, kaya di magparaisip ng kaluyahan. Maugmaan sa tuyang pamilya, siriman kung nakakapabot man tabi dyan kay mama, ang inaami po, na COVID, yaon mo niyan sa mother seton, di may makaulay, dahil nag-atinder ming tugang habo niya muna ning kaulay, dahil pinagsisibutan po sa kuyang ina, 86 years old. Kaya para mangkimama, sana magkusog ka na ang buhay mo dyan sa ospital. May tugang pa kung nasa quarantine, nasa quarantine kung tugang 2, may 2 pa kung pamangkin. Kaya medyo na, demo na nindo nadanggugan sa indong lingkod dahil sa kasibutan po kong pamilya, nagadan pa angod kung tugang nangunyang po yaw sa krematorium. Dahil papigpupuli sa muya, tamay pa po ni mabirilar ta nasa quarantine ang sa muyang pamilya. Ay ako po dahil man ako negative, bakunado ako, may man po akong COVID, pamilya mi may COVID. Well, yun karayan man po kang bakunado. Ako po bakunado ning Sinovac. Maski ako nagparadukot na sa may COVID, dahil po ako tinamaan. Pinag-swab ako ning parang beses, pirmi po ako negative, asymptomatic, dahil ako nagkasipon. Salamat, ako po bakunado. Kaya kung ako po sa Indo, magpabakuna ka mo, taigwa ka mong armas kontra sa COVID. Igwaning itong aki kong nurse, ito bakunado, na-expose ito sa COVID, siya nag-agap sa COVID patient, tanar siya, kakugos-kugos niya, si Gabos na nagkurugos duman nakakonfine na. Si aki ko sinipon lang. Ang may but sabihin, pag ikaw po bakunado na, itong complete, tatamaan ka man kang COVID, pero sipon lang o kadikit na kalintura. Pero dahil ka itong iko-confine. Kaya salamat pa kita bakunado. Ngunyan sa pagluwas ko sa harong, sabi ko, magayon na panahon. Maugma. Narumduman ko pati itong libro kan ako nag-eskwela ng grade 4. Pinag-isyuhan kami katukan eskwela ng rarapak ng libro. Aram mo, pag nag-eskwela ka sa public, mamamatian mo ang kapubrehan. Ay sa public school ka to, nagre-ribay-ribay kami kan librong rarapak na itong barabaanan ako yan. Garo regalo kan Amerika. Ini nga sabi ka to kan maestrami si Cha Loring Nagarchitorena, grade 4. Ikaw mo nga Mr. Roberto, sarasarang lian lang niya kamo kaniyo ni Velasco, kaniyo ni Kuya, ni Largado, mga klase mi kad panahon. Ay yan sarupang baraba na nga niyan na cover, ang titulo kan libro na pinadangat ming maray, colored siya, magayon na libro, colored, napig-issue kan Amerika. Ang titulo, Your Country and Mine. Ang nasyon mong yan, saka kami, mga istorya, mga geographical features, mga istorya, mga picture ng mga tao sa ibang nasyon. Ang namalisyang ko duman sa librong ito, mayo po duman pinapaling ang gira. Madumaning baradilan, madumaning anailing duman, nagtatanom ning mais sa Amerika, nagbabarailing ka na folk dance ninda. Sabi ko, naggayuna kan, yan bagang nagbabasa ka ng libro o comics na puro sa nakagayunan nin boy nakakaag, mamamati mo po ang gayon ng buhay. Bako itong, kung minsan makakabasa ka, makakadaong ka sa radyo, sa TV, garadanan sa COVID. Ay may stress ka kani, gagadanong ka kani sa atake. Kaya sabi ko, magayon niya kung itaramdig dito, magayon na dalaga ng buhay. Araw gatong librong Your Country and Mine, baraba na, pero magayon ang pinapailing, magayon ang sinasabi, kaya magaya-gayang pagmati-mation ang buhay nin tao. I know I stand in line until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you.
I can see it in your eyes that you despise the same old lies you heard the night before. And though it's just a line to you, for me it's true and never seemed so right before. I practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come through. But then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and oh, the night's so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and oh, the night's so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. I love you. Ti voglio cullare, cullare, posandoti su un'onda del mare, legandoti a un granello di sabbia, così tu nella nebbia più fuggir non potrai, e accanto a me tu resterai. Ai, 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 ai. Ti voglio tenere, tenere, legata con un raggio di sole, così col suo calore la nebbia svanirà e il tuo cuore riscaldarsi potrà e mai più freddo sentirai. Ma tu fuggirai e nella notte ti perderai e sola, sola, sola nel buio mi chiamerai. Ai, ai, ti voglio cullare, cullare, posandoti su un'onda del mare, legandoti a un granello di sabbia, così tu nella nebbia più fuggir non potrai e accanto a me tu resterai. Ma tu fuggirai e nella notte ti perderai e sola, sola, sola nel buio mi chiamerai. Ti voglio cullare, cullare, posandoti su un'onda del mare, legandoti a un granello di sabbia, così tu nella nebbia più fuggir non potrai e accanto a me tu resterai. Ai, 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 Okay FM. Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka.
Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Abasog na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga. Kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Madi, saan naman paklasayan ng mga aki mo? Sa UNC pa di, hulita ang UNC minaopreser nin balansing edukasyon, napapanaw na academic programs asin supportive learning environment. Igwasindang programa na success coaching na iyuan masuporta sa mga estudyante na makatapos asin makahanap tulos ng trabaho. Iyon ano Madi, sa panahon mo niyan, kaipuhan ng GAD ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makakatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan Padi, ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan. Napurbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-impleyo. Bako lang sa satuyang lugar, kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC, ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC Madi. Sige, tama si kaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat Madi! Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Ang sa tuyang oras ngunyan, 5 minutos, makagi po ang alas 11 at dyan kan Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, sirman, kang original na Master Square, yaon man ang CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, ang Cibros, sirman ang Stabilo Lending Corporation. Ay pabutan ko pala ning salamat, nagantabay ko niya si classmate kong Bonnie Navarez. Sabi niya, missed your voice for several days. Classmate, good morning. Pero nagre-report mabag ako sa mga news ta nag-work from home kita, perang aldaw.
Sabi man ni Azon, ana bakuna sarong injection na ikakaag ang virus sa hawak. Iyo, pag sinabing vaccine, kung ano si hilang na piglalabanan, yung ikinakaag. May pambira ang science ano. Ang mga scientist, kung ano si kalaban mo, yung ikakagsay mo. Halimbawa, yan nga ning mangalas ka kung ano masulong na maray ang yung bagang kamandagan halas. Tayo pa lang ginagamit na bulong. Kung arin pa sinakakagadan, naku-convert ninda sa kapakinabangan. Yan pag nakaganang kabagan ng kamandag, siyempre magagadan ka. Pero ang mga scientist, nani po si Hilo kayan, ikinakagyan sa imo na di ka na magagadan, imbes, ilalaban siya duman sa kapariyo niya, araw ka na yung COVID-19. Pag nalaugang ka ng COVID-19, siyempre pwede kang magadan, ay ang mga scientist, ang ginibo ninda, nagdakop ng COVID-19. Siguro, kumbaga sa tao, si kalaban mo ngaya, nadakop mo. Di matibay nga ito sa dalagan o naglalayog o kung ano, naday mo nagigibo. Ang ginigibo ninda, naglalangoy kung ano, di matibay. Ang ginibo mo doon sa kalaban mo, nadakop mo, binago mo si dalagang kang utak. Maray nga kanita matibay sa languyan, matibay sa espadahan. Ang utak niya kanibabagunta na maanggot siya duman sa mga kakampi niya. Ikang niya, di hinilo mo na sa isip niya. Sige nga, bumalik ang niya duman sa indo, taraga pa nang niya to. Garo-araw kaya ang nangyari. Kaya linalaugan ka dyan ni na virus. Pambiraan dunin ng tao. Ano? At mamundo sa naman, iyon na, ano nita nagigibo kan mga scientists sa ibang nasyon, muhay ng mga Pilipino. Yan lang ang mamundo. Anya undig di sa tuya, kung si Sembo burutuhan sa eleksyon, politika, silubot-sibot kita ngunyan sa problema. Lamo-lamo na sa politika, nakapalibot. Ano na yan? Sa iba pang mga nagatik sa tuya, i-acknowledge sa taman, Papa Berta, pa-request ng Bad Moon Rising by CCR, theme song mi kay Tupa, nasa operation kami dati akong Army Scout Ranger, Sinbad ang pangalan niya. Salamat sa imo, Sinbad. Papa Berta, pakibati man si Eden Bombita na nagdadangog sa imo, hali po sa Pinit Ocampo. Ang Pinit daw, bantog ng pangaran yan, parati kong nagdadangog, pero di pa ko nakaabot dyan sa Pinit Ocampo. Listening right now here in Poblacion Ilaud, Ragay, maray na udto po sa Roy family, mabalis po, sabi ni Notski. Biro mo, taga Ragay, nag-antabi sa tuya. Kumusta na lang kamo dyan? Papa Bert, na nakamonitor kami sa June Huson. Salamat, June. Pabati man po digdis kagawad sa Castillo, Cabuzao. O si Stilita Kamba, nag-antabay ngunyan. Stilita, siguro po nindo sa Bats 87, pasalamatan ta. Pero magtitiripon-tipon manggirarin kita. Bats 87 kang Camarines National High School. Salamat sa Indong Maray. Si Pading Danny Orolpo, salamat na lang sa Indo dyan. Si Kagawad Arneli Basco. Kumusta na lang mga maritang amigo. Si Riman, si Mading Kuyan Francisco dyan Santa Cruz. Inian may tindahan dyan Santa Cruz, Manumbas. Balik-balik na duman sa mga apo kan tugang ko na padangaton niya. Balik-balik na piputurundugan, mabuto na maray. Si Rene Tiangkoko, salamat sa imo Rene, yung kasanaman dyan sa Taal. Haran yung kasanaman, digdi sa Muya, sa OKFM. Papa Bert, good morning po. Great mo po digdi sa BMC diabetic patient, si Beth Balauro, Nita Milan, Nelson San Buenaventura, sa mga bantay ninda, patugtugan man, simply Jessie. Kumusta na lang kamo dyan sa BMC diabetic patient, si Beth Balauro, Nita Milan, Nelson San Buenaventura, sana kinamang kamo dyan. Si Cyril Avila, nag-antabay, thank you very much dyan sa Dinaga, Kanaman. Asin man si Malcolm Magadya Manisan, sabi ni Ernie Bernaderos, Manuel Manny Magadya, 72 anyos, Obao and Naga, well-known tennis player and back-to-back ping-pong champion, boxmate of the 60s, member Ateneo Dinaga 66, passed away.
Binawi na po ng buhay si Manuel Manny Magadya, 72 anyos, haliang ki Malcolm Magadya, an aki po kana binawian ni na buhay. Ang programang Alkalde sa Kusina, abot lang po yan alas 11:30. Nainhulit pag alas 11:30, yaw na po ang sarong oras na pagbabareta ang aksyon na bareta alas 12 na ang pinaka main anchorman, iyo po si Jeff Pasibilio. Kapartner po ako dyan, kaya doon kaming magbabareta dyan. Paano po yan yung bareta, lokal, national, international entertainment, weather, as in sports. Kaya abangan po pag alas 11:30 sa muyang pagbabareta. Partner kami ni Jeff Pasubilio sa Tiyan. Mientras tanto, lumas sa mga tagahanga, mga nag-uurusar kaniyong pinag-aaragawan nyo niya na Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Aram mo daw, dahil kung makatubod na yun na pala ni ang number 1 ngunyan sa sabi tayo nandigdi sa Bicol saka Southern Luzon. Southern Luzon po yan na parting Lucena. Yun na pala ni ang number 1 ngunyan na herbal drinks o herbal coffee. Base man sa narsibiming mga informasyon. Tadayta na nga niintindiyon ang Southern Luzon, digdi na lang sa Bicol sa Kasanaga, kumisa nag-aaragawan po ang pagbabakal. Kaya kuminsan diyan kamo sa puon magbabakal ta Barbarato. Pati sa ibang mga banwaan sa Camarines Sur, sa Bicol, igwa naman po diyan yung mga dealer. Halimbawa, diyan kamo sa Tinambak, sa Calabanga, ano man tamadigdi pa kamo sa Naga, mapamasahe pa kamo. Kadaklan po sa mga tindahan diyan, igwa na po ning rice coffee, kaya day na po kamo sacrifice na magdigdi sa Naga. Lalong-lalo na palan ngunya na pandemya, ay kada ako naggaramit ng rice coffee, tayo po kaya dahon. Ang pinaka, sabi nga na basic, na dapat ilaban ta sa COVID-19, iyo po ang magkusog ang sa tuyang immune system, ang sa tuyang body. Takon ika maluya-luya,
ay madali yung kantamaan. Garo, ang COVID-19, garo nakakasulo-sulo. Uto ngayon, maniwangon, nagpaparaabo-abo, may hilang, marenya kaniyo, sakluban ko ngaya. Ay madali kang tamaan. Pero kung ikagaro ka si Tarzan, maski nga liba ko kaman maskulado, pero ang sa imong salud maray dahil sa kahigop mo ning rice coffee na hinalong 14 dahon. Bako po itong kaping mapalpitit ang dagan mo. 14 dahon na ang iba imported. Pagkatapos ang asukar, bakong asukar na yan nakakapadiabetes, kundi itong stevia, kaya nagkukusog ang immune system. Eh yung nagparainom ka kayo, kumisan, ikapalan, ilagyan na ng COVID, di mo namati. Kaya lalong nagparakusog, ini pong Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kaya ang manufacturer kayo ni, naggibo ng ideya na kung ikamaluya baga mag-inom ng mainit, kung nagbibiyay ka, paano ka man mainom ng rice coffee, mayong mainit na tubig, nag-design po sila ng kapsula. Inapon na Rice Plus Herbal Capsule. Matumar ka na lang. O, kaya abangan po nindo ni, maluwas na po ang Rice Plus Herbal Capsule. Fools fall in love in a hurry. Fools give their hearts much too soon. Just play them to bars of stardust. Just hang out one silly moon. They've got their love torches burning when they should be playing it cool. I used to laugh, but now I understand. Shake the hand of a brand new fool. Fools fall in love just like schoolgirls, blinded by rose-colored dreams. They build their castles on wishes with only rainbows for beams. They're making plans for the future when they should be playing it cool. I used to laugh, but now I understand. Shake the hand of a brand new fool. Plans for the future when they should be playing it cool. I used to laugh, but now I understand. Shake the hand of a brand new fool. Nagantabi pala sa tuya si Henrietta Bichoso, sabi niya, pakigreet man po ang Batch 76 kan Ocampo Central School. Ito yan dakulang na eskwilan, pag pasiling ka sa partido sa right side, ang Ocampo Central School, kadakula,
Bat 76 pa lang dyan si Henrietta Bichoso. Si Ma'am na Franz Vargas dyan sa Pampang ka naman. Nagantabay, kumusta na lang dyan? Salamat na lang sa parating pagantabay sa tuya, sa alkalde sa kusina, sa OK FM. 22, makagi po ang alas 11 nin pagkaaga. At yan pag alas 11:30, ang pagbabaretang alas 12. When the lights go out and the sun goes down, do you linger there? You think sometimes of the fun we had and the love we shared in the house on the hill. Yes, we love the night away, sweet sunrise. Sweet sunrise. Do you miss me? Once in a while, do you miss me? Now and again, do you go to that house on the hill? Tell me again, do you miss me? Now and again, do you miss me? Once in a while. Go by, do you sometimes think of the time we met on that rainy night? How we sheltered there, all your clothes were wet in that house on the hill. Yes, we love the night away, sweet sunrise, sweet sunrise. Singing song, very good, good,
morning sunshine. So happy to be my love and me as we sing our early morning singing song. Flitty gloop gloopy, nippy nobby nobby, la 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 lo. Saba city saba, nubby abba nabba, lippy lo lo. Nubby ubby walla, nubby abba nabba, early morning singing song. Can you hear me singing a song, loving a song, singing a song, loving a song, laughing a song, singing a song, sing a song, song and sing, song, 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 sing, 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 sing song. Song, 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 sing, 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 sing song. Sing a sing song, sing a song. Yeah, you can sing song, sing a song. Sing song, sing a song. Okay FM! Gusto ko, okay ka. Okay FM! Gusto ko, okay ka. dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balatang, halos hindi po ako makatayo, pagka nakaupo. Siguro po, kulang-kulang po 1 year po, ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtik po sa gasilix agad po ng West Coast. 4 taon po lang po, naranasan po agad po yun. Tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang risk ko po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na